Nay. Wala kang bali sa leg, Nay? Bagsak mo lang, Nay. Hindi, huwag mo sama yung katawan mo, Nay. Huwag kang mag-alala, Nay, hindi mababali yan. Higa naman, Nay. Ibaba mo. Para ka lang sasandal sa boyfriend mo. Yun. Okay na, Nay. Tanggal na ipit, Nay. Yan naman, Nay. Angat mo, Nay. Tayo. Lumuwag na siya, Nay. Ano pinag-iba? Hindi ka mag-alala, Nay. Serious naman, Nay. Parang ang namin mo kung meron. Huwag kang mag-alala, Nay. Wala namang kulay. Wala namang anong panahin mo. Kilikili mo, Nay. Kaya huwag ka naman yan. Yan, Nay. Anong pinag-iba? Wala? Wala sabit? Ang may depression ng nanay mo siya na bumaba yung buto niya. Bumaba ng konti. Dati nakaganon, gumanon. Meron niya nabuhat. Pangalawa, naipita siya ng ugat galing dito. Kaya yung sakit niya sa ilalim ng kilikili at banda rito. Kaya pag ginaganon niya, sumasakit, umahatak yung ugat. Ngayon wala na yan. Maluwag na yan. Tata! Ilutin mo na lang to. Sige, Nay. Tingnan natin. Naalala mo kanina, tingnan natin muna. Ano pinagkaiba? Ay, wala. Maluwag na. Wala na, Nay. Hindi ka tulad kanina, maganis, no? Ay, balik na sa forma, Nay. Wala na, yun. Sagad na yan, Nay. Wala na. Tawag niya, Nay, ipit ugat, dislocation. Naipitan ka ng ugat, hindi siya pilay. Naiipit yung ugat mo dahil doon sa buto kasi yung buto mo, bumaba ng konti, naipitan doon. Kaya namamaga. Kaya siguro namaga itong mga ugat mo rito. Pero wala na yan. Lagyan mo lang siya ng langis, tapos ganun-ganunin mo lang siya ng konti. Okay na yan, Nay. Wala ka naman sapi, wala naman kumukulam sa'yo, Nay. Yan. Upo ka na dyan, Nay. Diyan ka na lang. Hindi, upo mo. Ano yun? O, ano nang pakiramdam mo, Nay? Mga ilang months pa lang yan. Ay, 1 month? Wala ba? Weeks pa lang, no? 3 weeks? Sigurado, Nay. Wala. Kahit ganun-ganunin mo, Nay. Kahit ganun-ganunin mo. Wala. 1 week pa lang. 1 week. Pero, bumagsak na siya eh. Lagyan na. Hindi! Matagal na yan, yung buto niyang bumaba. Ngayon lang talagang bumigay. Ngayon lang yan naramdaman. Oo, naramdaman. Hindi naman pagka natanggal yung buto mo ng konti na kasing nipis ng papel, lalagatok siya maramdaman mo, pero kinabukasan mawala sakit. Hanggang hindi pa siya namamaga sa loob. Kung ilang days, 1 year, 6 months, doon mo siya mararamdaman. Depende. Pag araw-araw ginagawa yun. Siyempre, may edad na yun, hindi na sanay yung katawan niya. Kaso nagtataka nga ako doon sa buto niya, malalambot lahat kahit may edad na siya. Ang kulang sa'yo, Nay, gatas. Uminom ka ng gatas minsan. Tapos uminom ka ng ano, Nay, ng mga protein. Kumain ka ng mga kamoting kahoy, kamoting pagi. Saka saba. Kulang ka niya, Nay. Kulang ka sa calcium at sa protein, Nay. Ng mga buto mo, Nay. Masyadong maano na yung katawan mo, yung parang masyadong flexible. Dapat medyo mayroong unat na konti. Wala ka sa saging. Saba, kamuting kahoy, kalabasa, patatas. Bihira naman din siya. Kailangan mo kumain ng konti. Kahit kasi laki lang ng posporo. Tapos may kaping sabaw. Kaya mga saging, saba, yung mga konti lang, di araw-araw ha. Sa isang linggo, kasi laki lang o 2 linggo, kasi laki lang ng posporo. Para magkaroon ka na masyadong malambot ang mga buto mo. Pag umidad ka na kawawa ka na marupok. Parang yung katawan mo, nagulpi na sa kakatrabaho, bata ka pa. Wag mo muna po ibubuhat ng mabibigat niya, Nay, ha? Kasi kababalik lang po ng 3 days ano na niya. hanggang 4 days na hanggang 7 days na para sigurado na pero pwede naman siya magbuhat dito, ha? Wag lang yung sobrang bigat, Nay. Wag lang mga 15 kilos o 10 kilos. Kasi ano na Kasi babalik yan. Maniwala ka sa akin, Nay, paano yung buto mo, Nay? Basta kailangan mo lang ng mga calcium, Nay. Wala ka sa calcium, Nay. Nay, masaya ka na, Nay? O, sige, Nay. Bye-bye po na, Nay. Nay, bye-bye. Nay, bye-bye. Salamat po. Wala nang gano'n kahit gano'n mo. Huwag mo muna na ibigay. Gano'n lang. Wala. Wala na yun, no? Angat. Wala. Yes. Gano'n, Nay. Parang, huwag mo kukunin yung brown, Nay. Yung parang ganyan lang. Parang nangati. Wala. Basta kailangan mo yun, Nay. 1 buwan. Para magkaroon ng lakas. Thank you po, Lord. Kailangan kayo loaded.